Kung suswertihin, may mga araw na makikita ang isang grupo ng mga unggoy sa tabi ng highway sa sitio Pataan sa Barangay Mailom sa Bago City sa Negros Occidental. Sa video na kuha ng vlogger na si Choi Lando, makikita na nagsiupuan sa barrier ang mga unggoy. Ang iba nakatingin sa mga dumadaan. Ang mga batang ito tuwang-tuwa na makita ang mga unggoy. Iba sa kanila, mga bagong silang pa lang. May mga tumatawid sa daan at may mga nagpapakain na saging. Kwento ng residente na si Kaling Teserona, last year, bigla na lang dumami ang mga unggoy sa tapat mismo ng kanyang tindahan ng saging. Dati pa siyang nagbibenta ng saging pero noong 2021, biglang dumami ang mga unggoy sa parte na ito ng barangay. Kabaligay ka mo ni daan saging na yan. Natabuan na yan, diri mo ng amo, nagwa. Di ba si Kering saging diri? Man, kati o ari saging, wala man sila. Wala ba sila kapangwa? Wala. Hindi, kag subong ari ko, di wala man di sila kataklat nga may saging di. Pagkakutabo lang na iya. Okay. Sabi ng Provincial Environment and Natural Resources Officer na si Engineer Joan Nathaniel Hirangaya, hindi magandang sinyales ang biglang pagbaba ng mga unggoy mula sa bundok. May posibilidad na may nanggulo sa kanilang tirahan sa paanan ng Bulkang Kanlaon. May parte pa kasi ng Barangay Mailom na kabilang sa Mount Canlaon Natural Park. Dito makikita ang isa sa mga kahuli-hulihang forestal area sa isla ng Negros. Posible, doon ang galing ang isang tribo ng mga unggoy na ito. Posible ring na nasira ang kanilang tahanan o di kaya'y wala na silang makain kaya't bumaba sila kahit na matao ang lugar. Is it a bad sign kung magkaraog sila? For others, siguro... I mean, may kubad ka do may omen, do may amuna, do may ginakahadlukan sila. Oh, may ginakahadlukan. So, may posibilidad. I mean, hindi ba dyan? Basta nga turbo na kita ang ilang ang ilang habitat. Oh. So, daw na-threaten sila. That is why napangita sa area nga mas mas safe sila. Naglagay ng mga billboards ang Tourism Office ng Bago City sa area kung saan makikita ang mga unggoy. Nakasulat dito na bawal hawakan, bawal pakainin at bawal ang flash sa pagkuha ng mga litrato dahil baka magbigla at mangagat ang mga ito. Sabi ng tourism officer ng Bago City na si Mayan Furtus, hindi nila pinopromote bilang monkey sanctuary ang lugar. Ang gusto nila na makabalik ang mga unggoy kung saan sila nanggaling. Why na siya gina-promote as sanctuary of the monkeys kay ang amon nga
nga trust dira is for the conservation of the monkeys. So what we are promoting is we should take back our wildlife into the wild. So ang amon nga panawagan sa aton nga mga tourist nga nagaagi dira, ibuligan kami nga mapabalik ta ini sila sa ilagid nga habitat. Pagkatapos umano manalasan ng bagyong Odette noong December 2021, biglang dumami ang mga unggoy na umabot sa halos 40 ang pumupunta dito. Kaya't gumawa ng Monkey Preservation Plan ang Tourism Office kasama ang senro at barangay. Kinakailangan daw na makabalik ang mga ito kung saan sila naninirahan dahil nagbabago ang kanilang ugali kung nakakasalamuha ang mga tao at para na rin sa kanilang seguridad. If we disturb their habitat, we change their behavior. Once ma-alter ila behavior, makatuon sila sa mga hindi na desirable behaviors like may ara kita reports sa mga researches na mga kwan nga makita kinaiya sa isa ka monkey nga gin-take out mo sa wild kagara sa sometimes sa sanctuary man be nga sometimes kung may maagi nga may ara cellphone kwaon nila or kung may road nga paresip dira sa Mailumbi, kung magtabok-tabok, our fear is that basi maipit sila. And basi kabitan nila ang nagamotor. At alam nyo ba na ang Pedro ang nakapagtala ng 2 kaso ng monkey bites sa Negros Occidental? Isa sa bayan ng Don Salvador Benedicto at isa sa Murcia. Maaari ding carrier ng rabies ang mga ito. Kung i-release naman balik sa wild, okay na kayo daw buot na ko na sa office. Pag i-release balik sa wild, gapangagaw, gakanto sa mga balay, tapos kung matreten sila mga gat. So do akon sang magin release namon duha gid ang nakagtan. May case na ka mga nakatan before, sir? Oo. Saan din siya? Dili sa may Minuya. Ang Saan mo isa, siya? ang isa dito sa may Salvador Big. Kaya ang delikado lang, Mga mga na. delikado ho. They can be carrier of disease man. Isa na. Ang pinakamasaklap daw dito na kung ang mga unggoy ay nakikipagsalamuha na sa mga tao at nabago na ang kanilang mga ugali, hindi na sila muling tinatanggap sa kanilang tribo. At ang iba, kung hindi na mamatay, nagiging agresibo. Kaya kung ang amo di madomesticate na, hindi na siya pagbatunon sa babaw, sa iyang mga upod man to. So daw magwa na daw outcast siya. So dapat gali sir, kung ginahouse mo sa imo na siya. Di mo na siya basta-basta mabalik sa ilang lugar. Hindi na. Kaya kung ibalik mo na, mapatay mo na siya or magbaris siya para makasurvive. Kaya't ang nararapat, maibalik ang mga unggoy kung saan sila malayang nakakapagtalon sa mga puno, nakakapaglaro sa isa't isa, at nakakapaghanap ng makakain na malayo sa tao. Dahil kadalasan, tao ang dahilan kung bakit nag-iiba ang kanilang ugali at tao din ang dahilan sa pagkasira ng kanilang tahanan. Sama-sama pa rin tayo sa pagbangon. Ako si Romeo Subado. Ito ang Tripping ni Romeng!